COVID-19 na nato opisay na lang sa dinungay na nangaisak mula. Tuana pupa kanlaya ang pen tuaya mo may sinang lesang sakan kay mahang pene ulay mamnaway ka na ang pen COVID-19 niluang sa luang dok sa umay wanway siya tangkay sa umae analamlame siyan sa mga kwaro ayamo nunamabang lem siyang lawa nalawa kamohe waban wayan sabang kanalawang tur patuan bang siyayang nalay pento kentao le siyano kentao tuana pupa kanlaya ang pen kuaya mo may sinmang lesang sakan kay mahang pene tulay mamnaway ka na ang pen COVID-19 niluang sa luang dok sa umay wanway siya tangkay sa umae analamlame siyan sa mga kwaro ayamo nunamabang lem siyang lawa nalawa